mga hinga at pagkarang kay ano nga diri lang kita magpuro kaya ka kaya naman aton independensya maupay gudon taon aton ginurus tulyahan kita daw laing nga aton kamutan sugad man iniin waray kabuwasan waray na pa individuos nga katalwasan Diyos na lang ang labi hindi nga maaraw sige na o ang napurusan na kita kay ang purusan palalawgan nga pa babasta kaluyuhan kagugupan masira ka kay alam raghan kakalwasan aari na Uyak ang kabataan hasulod na eskwelahan ang humaykon kakbari damo kay palay mga hulihan katalsihan hasulod na kalibayan kamurayawan kauswagan hingyap nga tanan sige na o ang mag-urusan na kita kay ang urusan palalawgan nga pa babas na kaluyuhan kabuguan masira na kay alam raghan kakalwasan aari na Berbutang ibasi higustuhan ining tahap-tahap basi hitikanan kay di na maandos hindi hatiyan handa mo nga karo kaya ka bahal na kupa bahal na manlawit diri na gumuto diri good mabait matinaw na tubig bagay gulan ka pa nalapoy hapot-ul diri good labi padis sampak siyong alinaga sinupang nga hasa-hasa hinarangan nga sausawan im-im naklam si pinhuntada berbutang ibasi higustuhan ining tahap-tahap basi hitikanan kay di na maantos sining hatiyan handa mo nga karo kaya ka tagay na pangkero tagay na ayaw palito upaya ito imo pagpalakat matinaw daw tubig bagay gulang ka pa nalapnoy hapot-ul dirigod na hapit
sa nasunsunan, bis magtirig no may pag-ada, diyan mag-ilog yung tukada, bisan tunan nga hugada. Aber botang ipasi gustuhan, ining tahap-tahap basi hitikan, kay di na maantos sinigatiyan, handa mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, bagay na ayaw palitan, o kaya ito imo pagpalakan, pag-ikmat ng ayaw mahuway. Sikat nga irin mo ang bahal nga tuba, kung pinapadisan kininongan sinuba, hikupanhin sa baw manok nga linaga, ang imo pag-apat nagtitikarasan na, sige ang hugada nga dahit mag-aga, kay haros nga tanan mag-arang kumanda, kay makaritiwan itong gitarista, kay bisan na idli nakakakumpanya. Kadang ang nabigay ang bahal nga tuba, kay ang iyara sa damuan na hawa, ang mga okasyon lagi na kung patro, ang bahal nga tuba among iraayon, ang mga bisita diri nakaalam, ang bahal nga tuba ang hinahampangan, sige ang hugada na dahit magana, kay makaritiwan himadi kumanta. Alas tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangara, akong lapag-inom, para pa kondisyon, kay baling hitsunod, kamuan pakandahon. Alas tagay na, ipisi-pisi pa,